Problema sa baha sa Barangay Karaal na dulot ng high tide, tututukan ng lokal na pamahalaan ng Dagupan City. May ulat si Russell Simorio. Kalbaryo sa mga residente ng Barangay Karaal, Dagupan City ang nararanasang baha dahil sa high tide. Sa amateur video na ito, makikita ang baha na may halong mga basura. Ayon sa pamunuan ng barangay, may ilang residente na ang tinamaan ng alipunga. Yung pa kasi, pag matagal sa tubig, yun, magkakalipungan yun kasi marumi yung tubig. Tapos yung mga putik. Kawawa naman kami dito ganito ang sitwasyon namin. Nakatutok naman daw ang lokal na pamahalaan sa mga lugar na binabaha dahil sa high tide. Una sa lahat, yung pong mga binabahang areas natin are traditionally the low-lying areas ng syudad. Okay. So, in particular, Karaal ngayon is actually perennial issue po nila yan sa Karaal. Every year po yan nangyayari. Posibleng hindi rin umano konektado sa ilog ang mga drainage system ng mga binabahang barangay, kaya kailangang ayusin. Naghahanap na rin ng long-term solution ang city government para sa problema sa baha. Matulungan natin yung mga residente in the short term of at least matambakan yung mga common paths nila, lalo na yung pa-interior para madaanan nila hindi bahain. But we also have already an allocated budget to elevate the road. Kasama si Ron Alistair Tañedo, Russell Simorio, Balitang Amyanan.